bumili ako ng ilang items sa Shopee na makakatulong sa ating work from home or quarantine essentials. Buksan na natin! Yan, order ako ng gunting para sa quarantine. So, open natin. Ito yung para sa layers. Para sa mga plantito at plantita. Or pwede rin ito lalagyan ng mga disinfectants. Lightning to 3.5mm adapter. Kaya to. Ayun. Ito yung para sa face shield. And my favorite, ito yung pinakahihintay ko talaga. Bluetooth keyboard. Pwede siya pang cellphone, pwede rin siyang pang tablet. Let's test it! Isa sa favorite features ko dito sa keyboard ay yung mga shortcut keys sa taas. May lock screen, home screen, search bar, toggle ng mga multimedia shortcuts, at ngayon itetest natin sa Netflix. I-press lang ng sabay yung function at yung magnifying lens para ma-open yung search bar. Pwede natin siyang gamitin pang control ng volume. So nakikita natin doon sa screen, nagbabago yung volume ng pinapanood natin. Sa Netflix, hindi gumagana yung next and previous button, pero sa music pwede. Pwede rin natin gamitin yung pause and play. Hindi lang siya pang work, pwede mo pa siyang gamiting remote, gaya nito. Ano pa yung mga work from home essentials na nabibili nyo online? Please share sa ating comment section. Para mag-exit, press lang natin yung shortcut para sa home. Maraming nakakatuwa at nakakatulong na gamit sa Shopee. Please don't forget to subscribe for more videos.